Hello guys! Welcome to Waray Kusina Recipes. Today po, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng soft and fluffy banana cupcakes. Napakadali lang pong gawin ito at ang mga ingredients ay makikita po natin sa ating mga kusina. So, ito po yung ating mga ingredients. I-follow nyo na lang po ang ating procedure sa paggawa. So, ito yung ating mga ingredients. Salt, baking powder at saka baking soda, banana, tsaka oil, then we have milk, eggs, vanilla, flour, and sugar. So first of all, ang gagawin natin is i-mash natin yung ating banana. After mashing it, isi-set aside po natin ito. Sa isang mixing bowl, i-add natin yung ating sugar at saka oil, and then i-beat lang natin ito ng mga ilang segundo. Pagkatapos i-add natin yung ating eggs one at a time. I-combine naman natin yung mga dry ingredients. Then, i-add natin yung ating banana sa ating wheat ingredients. Give it a mix. And then, alternately, add flour and yung ating sour milk or buttermilk. Ang ginawa ko para makagawa tayo ng buttermilk is nag-add ako ng 1 teaspoon na vinegar sa 1/4 cup na milk. And then, lagyan natin ito ng vanilla. So, make sure lamang po na hindi natin i-overmix yung ating mixture. So, next, maglalagay na po tayo ng mga paper cups sa ating muffin pans. Sa pagsalin naman ng ating mixture, gagamit tayo ng 1/4 measuring cup para pantay-pantay ang ating mga cupcakes. Then, i-preheat natin yung ating oven sa 175 degrees for about 5 minutes. And then, i-bake natin yung ating cupcakes sa loob ng 20 to 25 minutes. So, after 25 minutes, ready na po yung ating cupcakes. So, ito na po ang itsura ng ating cupcakes. Look at that. Napaka-soft po nito at napakasarap po. Ayan. So, make sure po na i-try po ninyo ang ating recipe. Kung meron po kayong mga questions regarding sa ating recipe, please leave a comment below and I will give you a reply. Yan, super soft po yung ating cupcakes. Napakasarap po. Napakalambot. Yan. Tingnan mo yung loob. Super soft. Thank you so much for watching, at kung ito ang iyong first time na mapanood ang aking video, please like and subscribe to my channel, and I will see you soon on my next video. Bye-bye!